Magpagupit pa ako ng buhok para sa'yo. Amunin kita sa boxing, ha? Mag-ready ka na. Sige, Leo, kumakasa ako sa'yo, pare. Pero, mag-training tayo na solid para maganda yung mapakita nating laban. Ito, yung... Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Brusco Bros, may bago na namang pambato sa boxing. Walang iba kundi si Vincent Brusco. At nakaharap na nga ito ng makakalaban. Dahil linamon ni Alineo TV itong si Vincent at agara naman ang pagtanggap ni Vincent sa hamon ni Alineo. Saktong-sakto sa pagbabalik ng The Battle of YouTuber ay may isasalang ito dahil malakas ang Brusco kay makagago. Vincent Brusco versus Alineo TV sa The Battle of YouTuber boxing match. Yan ang nating pag-uusapan ngayon. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Charles Monzales, Joel Labrage, Akotsuki Zetsu, at Hariso Calzona. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Talaga nga namang hindi na magpapahuli ang The Brusco Brothers pagdating sa patimpalak na ito dahil meron na naman silang inilabas at inahasang magiging pambato. Walang iba kundi ang basketbolero na ngayon ay lilipat sa kursong boksingero. Mapapansin natin mga idol na bigla na lang tumahimik ang The Battle of YouTuber boxing match dahil nawala ang momentum noong natalo itong si Mr. Chulz ng Brusco at sinundan naman ng laban ni Damsa at Brum Brum Show. Kasabay pa nito ang laban naman ni Billy Jack versus Buboy Villar na hindi natuloy. Marami na rin ang nagtangka na sumali sa The Battle of YouTuber boxing match. Ngunit hindi naman natin matukoy kung sino nga sa kanila ang maglalaban-laban. Sa puntong ito mga idol ay masasabi ko na itong si Vincent ay mas papaboran ni MG o si Makagago dahil alam naman natin na malakas ang Brusco pagdating kay Makagago. Dahil ika nga, kapatid na ito ang turing ni MG, ang Brusco family. Kaya naman, puspusan na lang ang paghahanda nitong si Vincent para sa darating na laban. Noong ipinakilala ni Jonah itong si Vincent sa mga manonood na siya ang magiging manok ulit ng Brusco at naghahanap nga ito ng makakalaban at one day training din ni Vincent noon na sinimulan na. Samantala lumabas naman itong si Alineo TV na hinamon itong si Vincent ng Brusco dahil nakapag-ensayo na nga ito si Alineo at agara naman ang pagtanggap ni Vincent sa hamon ni Alineo. Kaya naman sabay-sabay silang magti-training para sa darating na laban sa taas ng ring. Ano sa palagay nyo? Isa bang kabang-abang ito at sulirong battle na tiyak ka-aabangan ng mga tao? Mag-comment na. Samantala mga idol ay kung maibabalik naman natin ang laban ni Boy Tapang at Russell Brusco dahil nga pareho ang content ni Boy Tapang at Alineo na isang malakas na nilalang at noon ay nagsisimula pa lang sila ay si Boy Tapang at Alineo ang naglalaban-laban. Ngunit hindi sa boxing kundi sa kainan. Mga kinakain ng mga matatapang na nilalang na hindi kaya ng mga mahihinang nilalang. Well, bakit ko nga ba nabanggit ito? Dahil nga mga idol si Boy Tapang ay may angking lakas at katapangan. Dahil may mga nagsasabi kasi na ang dahilan ng pagiging malakas ni Boy Tapang dahil sa mga kinakain nitong hindi pangkaraniwan. Kaya naman malalaman natin mga idol ang kasagutan sa mga katanungan kung sakasakaling maglaban nga itong si Alineo at Vincent Brusco sa The Battle of YouTuber boxing match dahil kung kumakain ito ng kahit ano, so kasing lakas din ito ni Boy Tapang si Alineo. Ano sa palagay nyo? Samantala mga idol ay may sparring nga itong si Vincent at kitang-kita naman ang lakas ng kamao dahil nabugbog nito ang dayo sa Brusco House at hindi niya tinigilan kahit bugbog sarado na at hinayaan na lang na ang manonood na mismo ang kusang umawat sa kanilang dalawa. Panoorin natin ang clip na ito. Sa napanood nyo mga idol, isa na ba itong sinyalis na magiging pambato na itong si Vincent Brusco ng Brusco Bros family? Siya na ba ang susunod sa yapak ni King na ipapanalo ang laban? Ano ang masasabi nyo? Mag-comment na. Dahil kung sakasakali man na itong si Vincent na ang tataas ng banyera ng Brusco, ay tiyak na si Boy Tapang naman ang itatapat natin dito. Hanggang dito na lang tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat! Ikaw, nagboboxing ka? Ano sa buhay? Wala, babapawis lang. Nagpapapagod ka lang ata para mamaya hapit yung kayo. Oo. Kaya ba nilalaban tayo? Ito! Gusto mo masasana sa
sa boxing na sinasabi mo? Battle of YouTubers? Oo. Sure ka na ba, Bisik? Yung try. Hindi ako iiyak. Sige, hindi tayo iiyak. Tapos dito ka. Oo, iya. Lalaban boxing to. Sige. Oo, sige. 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 Okay. Kumasa na pala ang isa sa mga bata ko, si Vincent. So, sa mga gusto lumabang kay Vincent, mag-PM na kayo sa kayo, gumawa kayo ng YouTube vlog. Yan. Kung kakasa kayo kay Vincent, kung sino trip. No, ano masasabi mo kay dalawang pakita natin. Dalawang pakita natin. Ikaw. Yan na. Pero ako na pero pumilag ko. Sa mga kakasakay Vincent, mag-training din kayo ng kasi talagang malakas si Vincent. Malakas. Wala pa training to, lakas na. Malakas kumain. Malakas kumain. Malakas to, si Vincent, sigurado sa totoo ko, wala binubuhay to eh. Walang binubuhay. Okay lang naman. May bago na rin bata. May bago akong sakit sa ulo. Kaya. Huwag ka naman eh. Ako natatakot sa'yo. Kaya, masipag naman si Hero at saka may potential na. May Vincent na ako. Malaking potential niya. Kali ko muna. Hindi pa ito. Hindi naman gawin ito. Google respect ako. Binigyan mo yung siguro sa kato. Mga ako sa bali, yun nga, kakasama tayo sa... Mag-comment na lang din siguro kung sino mga lalaban dyan, mga papalit. Pero humble lang tayo. Yung ginagamit, ikaw muna gumamit dito na lang yan. Yung mga ano, tapos kailangan ko na i-gear, mga pins sa sapatos. Yan, kailangan yan. Basta si Vicent, abangan nyo, ilang linggo lang yan, kaya umabot ang buwan na limaw nila sa pagboboxing, no, coach? No? Siya rin sabi ng diyak. Gary, talaga ba yan? Brown ka rin, coach, Dala ka sa labas ni Ninong Manny. Bigyan mo ng motivation ko, paano gagawin? Ang magandang tip bago tayo mag-closing. Ang breakfast mo, legit plan. Tanghalian mo, fruit salad. Gusto ko, John. Ito baboy ka. So yung mga ko, sige, salamat. Next day. Gusto ko amunin si Vincent. Yung napapanood mo na Vincent, gusto kita makalaban ng boxing. Nakikita mo ba to? Vincent ng Brusco. Nagpagupit pa ako ng buhok para sa'yo. Amunin kita sa boxing ha. Mag-ready ka na. Ikaw, umanap ka na ng mga malalakas sila Casimero. Third time winning champion kahit sino. Amunin mo na. Gawin mo trainer. Ako wala akong trainer.